Good morning, guys. We have here a Samsung LCD TV. Has power and sound but solarized picture. Pag strong ako, I'm unstoppable. Kaya hair fall, I can't let it stop me. I use new Pantene shampoo formula with Micro Pro vitamins. Stronger hair for 10 times less hair fall. Natuto ba siya? Oo, ang galing nga eh. Ang galing ko kasi magturo. Dito, Isip bata ka talaga. Eh ano ngayon? Akin na to. dahil this season of giving, Mukhang okay naman sila sa tingin ko. ang daming gusto namin. Binabalaan ko kayo. Isang golden package ng New Zealand.
Pero ang magandang balita para sa mga Pinoy nurse, kabaliktaran para sa healthcare system ng bansa. Nakulang pa raw ng mahigit 100,000 nurses base sa datos ng DOH. Ang nagiging concern po natin is to balance with our nurse workforce, which the level of shortage here in the Philippines is on the critical level. Sa kaya ng Private Hospitals Association of the Philippines, nasa 15,000 nurses daw ang nagsipag-resign sa mga pribadong ospital ngayong taon. Karamihan daw sa kanila nag-abroad, kung saan dinhamak na mas malaki ang sweldo at benepisyo. Ang nangyayari raw ngayon, may mga ward sa ilang pribadong ospital na kailangan isara dahil kulang sa mga nurse. Ang makakalungkot yan, siyempre, mas lalo tayo nang ibusa sa mga ito talaga ang complaint ng mga hospital. Yung kulang na kulang. Third year nursing student pa lang si Francesca Colomba. Pero ngayon pa lang, pag-abroad na ang nasa kanyang isip. Ito lang ang kanya nakikita.